welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag nyo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload the video here on this channel. So today guys, as you can see, meron po tayong mga grocery and mga bagay-bagay po na nabili from the palengke and from the grocery. And alam ko namang gustong-gusto nyo nakikita yung mga ganito. So without any further ado, let's get on to the video. Ayan guys, so simulan na po natin dito sa mga kailangan ng i-freezer, ganyan, i-ref. So meron tayo dito na 1 kilo na fish. Tapos, ano pa ba to? Ay! Dapat pala may lagayan ako. Wait lang mga beshi. Wait lang. May mapaglagyan na po tayo. Ayan, 1 kilo na fish. Tapos, 2 kilo ng chicken na breast. Kasi may gagawin ako dyan. And then, ano to? 1/2 kilo na beef. Alam nyo guys, kung alam ko lang na sa Save More, mas mura pa pala yung beef kasi sa palengke, sana pala sa Save More na lang ako bumili. So yan yung mga kailangan ng i-freezer. Ay, shocking. Tapos meron din ako dito guys na not really from the palengke, pero in-order ko siya. Nag-order ako ng 3 kilo na quarter leg chicken sa pinsan ni Mac. Ayan, so ilagay na natin to doon sa may sink para malinisan na. At lang ma-freezer na. Oh! So, sa palengke pa guys, bumili kami ng mga lettuce kasi gusto namin na ano bang tawag ng ito? Sogogi, samgyupsal. Para sa mga beef samgyupsal. Yan. So, bumili kami ng lettuce kasi yung isang kilo or 1/4 nito is 30 pesos. So, bumili kami ng 1/2 kilo. Grabe, napakarami pala nito. Ayan. Ang dami pala nito. Ayan siya. 1/2 kilo yan, guys. Tada! 60 pesos po yung 1/2 kilo niya. And then, bumili ng kamatis. 1 kilo ng kamatis is 60 pesos. Tapos, doon din kami sa palengke, guys. Bumili ng mga frozen food. Ano to? Okay. Bumili kami ng, ito yung sinasabi ko guys sa mga nagtatanong po ng ham. Kasi hindi nga ako kumakain ng pork. So ito, chicken lang siya, wala siyang pork. So ham. Wow! Wow na brand ng ham. Tapos, 1 kilo ng mini hotdog na bingo. Favorite. Pero mga kapatid ko ayaw nila yan. Tapos, ito yung masarap na natikman ko na nung ganisa na beef Royals smoked chicken ba to? Beef. Beef Carabao. Cara beef. Ayan. So, yan. And then, ito naman smoked longganisa din na beef. Ayan. Beef din siya. So, sa palengke lahat ito nabili. Kasi walang mga ganito sa guys, sa grocery. I mean, wala yung mga gusto ko na mga ganito. Alright. And, dito, meron po tayong kalamansi. Ewan ko ba si Jonah? Bumili siya dun sa naglalako. Naawa ata. Kasi yung mga, pag nasa palengke kayong mga, pumupunta-punta lang na naglalakad, bili na kayo, ganito, ganyan. Ayan, naawa siya. Bumili siya. Okay, so dito naman, is mga gulay pa din. Nagdadala kami guys ng eco bag pag nagpapalengke para minsanan yung buhat, mas madali kaysa yung ang dami mong supot na hawak, ang hirap. Yan. So bumili ako ng ilan ba to? 200 pieces na lumpia wrapper. May pa-party ang madam. Yan, 200 pieces po na lumpia wrapper kasi gagawa ko ng chicken Shanghai. Yan, kaya po meron po tayong ganito. Lagi ko na muna dyan para ayusin ko na yung mga supot. Tapos, dito sa loob, meron, ano to? Patatas, guys. Yung mas maliliit na size is 50 pesos per kilo. Yung mga ganitong size, guys, is 50 kilos per kilo. Pero yung malalaki, yung parang pang french fries is 90 or 80 pesos per kilo. So, ito yung binili namin. 1 kilo lang siya. Tapos, bumili ako ng
garlic, onion, and ginger. Kasi kailangan, lagi kami nauubusan ng ginger, mga ganyan. So, parang tiga 1/4 kilo. Tapos, half ata yung sibuyas. Ayan. Tapos, ito yung gagawin kong kimchi. Bumili ako guys ng gagawin kong kimchi. Kasi, paubos na yung kimchi ko. Parang, kasi tinatanong nila kung gagawa ba ako ng kimchi. Gusto daw nilang bumili. Yung mga friends ko, tsaka yung mga co-teacher ni Jonah. Wala naman kaming sasakyan kasi para bumili na yung madamihan. Ang hirap magbuhat. Kaya, yan. Para lang dito sa bahay yung gagawin kong kimchi. Ito, onion leaves. Yan. Bumili na rin ako. Pechay pa pala. Yan. 1 kilong pechay lang. Tapos, carrots na 1/4 kilo. Ano pa bang binili ko sa palengke? Parang yun lang ba? Nabili sa palengke. Bakit ang dami kong nagastos? Yun lang pala, guys. Meron pa pala ako nabili, guys, sa palengke. Nakalimutan ko. Bumili ako ng egg na 1 dozen. Tapos, 4 pieces ng red egg. So, punta naman nga tayo, guys, sa mga nabili ko sa grocery. Una is this one. This is the new bake na from Gardenia, by Gardenia. Ito, mas mura siya na parang kasing lambot din niya ng Gardenia on a lower price. So, bumili ulit ako ng ganito, ng bread. Ang tagal ko na kasi hindi kumakain ng mga bread, mga ganyan. Pero, this time, I'm gonna enjoy muna yung mga ganito. Pero, eventually, I'll be back on my lower carb. Not low carbs talaga. Lower lang siya. Konti. Ayan. So, yan. Kaya bumili ako ng bread. Tapos, ito, binili to ni Jonah. Bumili siya ng Gardenia na California Raisin. Yan, mahilig sila sa ganyan, pero ako, hindi ako masyado. Tapos, meron siyang sisters. Ilagay na natin dito. Ito siya, guys. Meron kaming isang karton pa dito ng groceries at may isa pang karton dito sa baba. Yan yung napakabigat, kaya ihuli na natin yan. Ay, buti na lang talaga guys, kaninang nag-grocery kami. Kasi lang kami, public transpo. Parang nag-bus kami, pero ang hirap pala talaga. Ang hirap pala talaga kapag sa public transpo kasi parang daming hassle. Lalo na hindi yung bababaan namin mismo, hindi yun yung palengke. So, hirap. Buti na lang may kakilala kami na nag-grocery. Eto siya. Oh, this is not food. Anyways, ipakita ko na lang siya sa inyo, pero ito yung mga toiletries and personal care products. So, meron kaming sabon dito guys, na Kala. This is the Summer Fresh, ayan. Wala na kasi silang mga ganito, di ba pag bumibili ako yung mga ganito, kasi tansyado ko na kung ilang powder yung nilalagay ko, kaysa yung malaki na 1 kilong ganun. Ayun, kaya ito yung binibili ko. Tapos, balik ko na muna. Bumili ako guys ng Safeguard na yung lemon. Ito, yung 3 na yung laman. Trinay ko na mag-amoy kanina ng ibang Safeguard. Pero ito lang talaga yung gusto kong Safeguard. Hindi ko alam guys kung may kapareha ako sa inyo dyan. Pero ang Safeguard, feeling ko, kapag nag-hand wash ako na gamit ang Safeguard, feeling ko related siya sa CR. So, gusto ko yung lemon para fresh ba yung set. Ayoko yung mga pink, white, blue, ganun. Parang feeling ko talaga nag-CR yung naamoy ko na kamay. Tapos, bumili ako ng napkin, guys. This is the Charmy na cottony. Ayan. So, meron na silang dito yung no wings. Pang, siya, regular flow lang. Tapos, 3 pala yung pinili ko. And then, bumili ako ng interleaves na 400 sheets na siya from SM Bonus. Kasi, di ba mahilig kami sa mga tissue, kailangan yan, ganun. And then, deodorant, para po hindi tayo mga moy adobo. This is the Dove na Dark Marks Corrector. Ay, Dark Marks Corrector pala to. Nabili ko. Hindi ko alam kasi ngayon lang ako magda-Dove. So, hindi naman ako masyadong maarte sa deodorant, kung whitening ba yan or what. Basta gusto ko lang hindi ako mangamoy. Ganun. And then, bumili din po ako ng panty liner. And this is the panty liner na from Charmy. Pero ito yung green tea
Yan siya. Ito yung green tea. Alright. And of course, pangangailangan sa buhay, this is the cotton balls na malalaki na jumbo na siya from Sanicare. And then, bumili na ako guys ng storage bags kasi nga dito sa amin, it's either po sa Rubio o kaya sa Rosario. Parang hindi masyado sa plastic, more on paper bags, karton, ganun. Eh kapag ziplock, ang mahal ng ziplock. Kaya bumili na lang ako nitong storage bags para kapag may i-ref kami, like for example, chicken, beef, ganyan, may mapaglagyan. Kasi para dun sa freezer, ang ginagawa ko kasi guys, like for example, 1 kilo yung chicken, eh hindi naman namin mauulam yung 1 kilo na chicken. Hinahati ko siya into 1 lutuan lang. Para yung i-defrost ko lang, yung 1 lutuan lang. Ayan. So, nandyan, ay, nahulog pa. Bumili ulit ako guys ng pangkulay. This time, bumili na ako ng 2 kasi gusto ko ulit magkulay. Ito yung Samantha kasi kung napanood mo yung eye color na review ko guys, hindi siya masyadong umeffect sa akin. So, ito yung binili ko, Samantha, kasi ito yung naging effective sa akin. In the shade na chocolate brown. Tapos, toothpaste na close up. Ito na yung 2 na ating laman nito. Ayan. Twin pack. Alright. Yun lang ba? Yun lang. Yun lang po dito sa mga toiletries and personal care products. Buti na lang talaga may sasakyan kasi kung wala, ay naku, ang hirap sana ng buhay namin. Okay, buti na lang naalala ni Len. Bumili ng laminated na paper plate. Kasi dito guys, wala na akong mahanap na styro plates. More on paper plates na lang talaga. Eh yung paper plate pa man din, pagkakain ko, gumaganon siya. So, eto na yung nabili namin. Kasi hindi na ako makapunta dun sa mga nagbebenta ng styro plates. Then, magbili ako ng mga pansit canton. So, dito na po si Len. Actually, kumakain na rin ako ngayon ng pansit canton, paminsan-minsan. Pag nag-crave lang ako. So, 4 na chili mansi, pansit canton. And ito yung gustong-gusto naman ni Len. This is the sweet and spicy. 4 din. Yan. Grabe. Tapos, wala silang mga noodles guys na yung nasasabawan. Gusto ko sana ng beef noodles ng Lucky Me, pero wala sila. Ang meron lang dun mga payless na chicken. Tapos nakita ko, meron silang spicy labuyo na beef. Ayan. 3 dapat to guys, pero nung nasa counter na kami, butas pala yung isa, nahulog na lahat ng noodles na, kaya iniwan na namin dun. 3 pala. 4 pala dapat. Ayan. Pero iniwan na namin yung isa. Then, bumili ako guys ng Adjigin isa. 2 na ganito kasi ewan ko ba, para kasi kapag ilalagay ko yung malaki na gano'n dun sa lagayan, parang nag-moist siya. So, mas maganda yung ganito, madaling maubos. Tapos, kakargahan na lang ulit yung container kapag naubos na siya. So, stock ko na yung isa. Dito po, meron pong 1, 2, 2 lang yung nabili ko. 3. Bumili ako guys ng crispy fry. Kasi diba 3 kilo ngayong in-order ko na quarter legs. Ayan. So, crispy fry na spicy. 2 spicy, 2 original. Papamix ko na lang siya para hindi siya masyadong manghang kapag ginamit ko na sa, ano, sa, ang tawag nito? Sa pagkukoat ng chicken. Tapos, bumili din ako guys ng spaghetti. 2 kilo lang, kasi konti lang naman kaming kakain. Wala pa ata kaming 10 na kakain. So, 2 kilo na, ito na yung Fiesta. Gusto ko guys yung noodles ng Fiesta kasi hindi siya yung madaling maging soggy. So, ito, meron na siyang 800 grams na spaghetti tapos 900 grams na sauce. Eh, feeling ko kasi yung ganito guys, kulang talaga yung sauce para sa noodles niya. Yan, bumili ako ng extra na sauce. Ito yung extra sauce guys na binili ko. This is the Hunt's tomato, basil, and cheese. Ayan siya. So, para maganda yung ating, masarap yung ating spaghetti. And then, bumili din ako guys ng Knorr beef cubes and chicken cubes. Kasi mahilig ako na kapag nagluluto ako, parang kunyari tinola yung niluto ko. Yung parang feeling ko, hindi siya masyadong chicken yung lasa niya. Gusto ko yung naglalagay ko ng beef cubes. Tapos hindi na rin ako masyadong naglalagay ng
ng patis o kaya ng asin kasi medyo maalat na rin to. So, yun na lang yung gagamitin ko kasi may pampalasa na siya. Hindi na rin ako masyadong maglalagay ng asin. And then, bumili ako ng all-purpose cream kasi may dalawa pa naman akong all-purpose cream dyan. Kasi diba halos lagi, basta pag nag-grocery ako may mga all-purpose cream. Kasi kung minsan may mga cravings ako na kailangan ng all-purpose cream, ganyan. So, bumili na ako. Then, dalawang cheese. Kasi kahit hindi naman to maubos yung cheese, pwede pa rin naman siyang i-ref. Hindi naman masisira. Yan. And then, ano pong nakasupo? Ay, bumili pala si Jonah, guys, ng kanya. Kasi gusto niya talaga bumili ng fries. Tapos sabi ko sa kanya, ang bilhin natin yung hindi na ma-freeze. Kasi wala nang mapaglagyan sa freezer. Kasi yung freezer namin sobrang daming laman. Ayan, so, bumili na lang siya ng maliit na french fries para mapagbigyan na ang madam. Ayan. So, bumili siya niyan. Akala ko kasi yung malaki yung gusto niya eh. Hindi rin naman ako masyadong kumakain ng mga ganyan. Alright. Tapos, bumili ako ng ketchup, guys. Ito yung mga binibili ko, ha? Ito yung mga binibili ko, guys, na ketchup. Yung hindi siya naka-bottle. Kasi, unang-una, alam mo, sasakyan, mas magaan siya na buhatin namin. And then, pangalawa, yung mga bote kasi dito, guys, sa mga ketchup, hindi naman binibili ng mga magbobote. Tapos, parang, ayaw din atang i-pick up nung nagbabasura. Kaya hindi ko alam saan namin i-dispose yung mga bote ng ketchup. So, ito na lang yung binili ko. Para resealable pa din naman siya. I-ref na lang. And then, bakit may basa? Oh, may chicken dito! Eto guys, may chicken pa pala kami dito. Ang dami kong i-freezer. May chicken. Oh, may chicken kami na 1 kilo mahigit. Kasi mas mura sa Save More. Yung chicken nila, 110 lang. Kapag sa market kanina is yung breast, 140 pesos. So, mas mura doon. Yan. So, pinachop ko na din siya para hahati-hatiin na lang. And then, bumili kami ng beef na para sa grilled beef namin mamayang dinner. Kasi nga, gusto daw nila ng mga samgyup, ganyan. Tapos, yung dilata, nasabi ko na ba? May mga dilata ako dito, guys, pero konti lang. Kasi yung mga dilata ko dyan, hindi pa naman ubos. Pero gustong-gusto ko kasi to guys, yung Spanish style. Ayan. Yung Spanish style na ganito, gusto ko siya kasi pang madalian siya nalutuan. Like, for example, magluluto ako ng sitaw. Lalagyan ko lang siya ng ganito. Sobrang sarap na. Yung parang stir fry lang na sitaw, kay Baguio beans. Yun. Tapos, no need ka ng mag-asin. Yan, kasi maalat na rin naman to. So, yun. Para less salt na lang din. And then, pumili ako ng ating mushroom. Jolly mushrooms. Ito, guys. From Jolly mushrooms na for the spaghetti. Kasi pag nagluluto ako, guys, ng spaghetti, gusto ko talaga may mushroom, may hotdog, may beef. Ayan. Tapos, may mga gulay siya. Ayan. Mas mura pa pala to guys, kaysa sa bonus. So, ito na, binili ko. And then, ano pa ba mga delata ko dito? Ayan. Bumili ako ng corned beef. Ayan. Corned beef. Tapos, tatlong Argentina na corned beef. Ayan. Eto guys, masarap din naman tong Argentina corned beef. Pero kung gusto niyo ng beef, na beef talaga yung lasa. Alam mo yung parang may smell talaga ng beef. Yung parang, hindi ko alam kung paano ko yun siya i-explain sa Tagalog. Pero sa amin kasi, may certain word para sa mga karne ng beef, ng kambing, ng kalabaw, ganun. Yun. Yung karne, ano bang tawag dun? Yung kulay blue. Basta yun, nalagay ko na lang dito. Yun, masarap siya. Lalo na kapag ginisa. Yun. Then, bumili po ako ng ating gulaman. Buko pandan, gulaman. Actually, meron pa akong mga gulaman dyan. Pero, alam niyo naman ako, laging may mga gulaman basta nag-grocery ako. Kasi, pwede siyang ilagay sa coffee, pwede siyang ilagay sa mga drinks, pwedeng gawing dessert. Yan, diba? Easy to prepare lang ng mga pagkain. And then, meron po tayong juice dito na tang. Though, meron pa naman ako dyan, stock. Pero, gusto ko yung pomelo. Bumili ako ng tatlo na pomelo. And then, meron tayong whole black pepper. Yan. Kasi mas gusto ko yung whole, guys, na black pepper. Kasi, di ba kung nakikita nyo pag nag-vlog ako, pag nagluluto ako, meron ako yung ginagawa. Ano bang tawag doon? Basta yung mag-grind siya. So, mas mabango yung black pepper nyo kasi bagong grind lang ba, mas magiging manunuot talaga yung lasa niya doon sa niluluto. So, black pepper is the key.
Alright, so punta naman tayo sa mga nakabote. Meron ako dito na dato puti, soy sauce. Yan, kasi mas mura to kaysa sa Silver Swan. Ang pinagagamitan lang naman namin guys ng soy sauce is for the food ng dogs. Hindi kami masyadong na gumagamit ng soy sauce. Kasi maalat din naman yan and yun, hindi kami masyadong nagluluto ng may soy sauce. And then bumili ako ng white vinegar kasi may vinegar ako dyan, yun yung sukang Ilocos. Mas gusto ko yung na ginagamit, yung sukang Ilocos. Pero to kasi guys, gagamitin ko siya para sa paglilinis ko ng... Ano man nilinisin ko na? Yung sa heater, para matanggal yung watermarks niya. Ayan. So, lalagyan mo lang ng ganito, tapos papakuluan mo, tapos pag napumulo na siya, tanggal na rin yung mga watermarks, diba? Eh, mas gusto ko yung white vinegar para white lang siya. Natry ko na kasi yung parang sukang Ilocos guys na nilagay, nag-stain yung parang brownish na color ng vinegar ng Ilocos. Ayan. Tapos, meron po tayong soft drinks para sa mga kaibigan ko po na mahilig mag-soft drinks. Meron kaming ano dito, RC. Ayan. Pili naman ni Jonah yan, RC. Masarap din naman daw to. Ayan. Dalawang 1.5. So, 3 liters na RC. And, ito, sabi ko kay Jonah, kumuha ka na ng gusto mong inumin. Ang kinuha niya is mogo-mogo na grapes ba to? Ayan, grapes. Gusto ko na mogo-mogo sana yung coconut pero wala sila. O kaya yung lychee, wala eh. So, ito yung nakuha niya. Then, last but not the least here is this one. This is the apple cranberry na Old Orchard. So, kung gusto niyo ng cranberry, mas mahal siya guys. 299 siya, grabe. Pero ito, parang 200 plus din siya, parang 231, parang 200, basta walang 250 pesos. So, mas mura to yung may apple. Eh, okay lang naman sa akin. Pag natipid lang ako naman umiinom ng ganito, yung gusto ko lang na pang tanggal umay lang sa kinain. Yan. So, I guess that's it. Tapos na naman po ang pera natin. So, that's it guys for this video. I hope you enjoyed watching this one. And abangan nyo na lang guys yung mga iba pang contents natin regarding sa mga kitchen, mga ganyan. And more videos are coming up. Pero, syempre, abang-abang lang guys kasi I don't have the time to edit. I already have a lot of videos on my laptop pero hindi ko lang siya ma-edit. So, I hope hindi nyo ako makalimutan. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye!